It's not a role I usually play. Boss, morning yung mga boss. Ito nang isiplayan mga boss. Kay, ano naman na dapat? Panggaon na itong mga partners in life ba? Life, love story ba? Kamu po mga asawa, ano niya, lira na niya mga bana. Unahan sila mainom. Ayun na. Siganan ng baton. Ayun kung ngayon. So, gaya na. Hangga gaya mo. Kulot na gaya. Kagagbo. Kang kagagbo ko. Yeah. New Year's na ba yaron? New Year's ba? Dagan na tuig. Dagang bagong tuig. New Year ba? Ano sudlahin na. Parang straight na ba? Ha? Hindi kami sig minalita. Ano mga boss? Sudlag. Mga boss. Sarada dia. Iso ba kay pagpangita og partner no? Na mo unong sa imong ano? Sino silang pangkaon? No. Balab. No. Ito ig. Mana, badlay na. Ampak. Sana di na lang kita nakilala. Sana di